What's up mga kabokbok? What's up mga kakulot? What's up mga kajojo? Ayan, yan ang tawag ko sa aking channel. Good morning, magandang tanghali at good evening sa lahat ng mga nakatutok sa akin ngayon dito sa aking YouTube channel. Ops! No! Nakita, nag-skip ka kanina, huwag kang mag-skip. Bakit? Kasi importante ang topic natin ngayon. At kung bago ka lang sa aking channel, i-subscribe na yan. I-hit mo na rin yung bell notification para lagi kang updated sa mga ganitong video tutorial. At kailangan ko rin ng iyong opinion. Mag-comment ka lang below dito sa video nito, okay? Alam mo ba, ang topic natin ngayon is about paano ba mag-fill up ng tax sa ating Google AdSense. Okay guys, no? Sure yan, mapapakinabangan mo to ng malaki sa pag-fill up ng tax. At alam ko rin, nag-email na sa iyo si Google about dyan sa tax na yan. Ito ay hanggang May 31, 2021 lang. Kasi pag hindi mo na-fill upan guys na ibinigay sa iyo ni YouTube, sigurado siya magkakatas sa iyo. Kaya panoorin mo to dahil malaki ang maitutulong sa iyo nito. Sigurado nagkaroon ka na ng message na kailangan mong mag-apply ng tax sa Google AdSense diyan sa ating YouTube channel. Kasi pag hindi mo yan ginawa, automatically si Google AdSense ang magkakatas sa'yo every 24% or 30%. So, napakalaki, di ba? Guys, meron tayong tinatawag na royalty, okay? Sa US at sa Philippines na may kasunduan yan. Kaya meron tayong discount sa ating taxes. So guys, no, step by step kong ituturo sa inyo. Okay? Ito ay para sa akin sa mga sumasahod na sa YouTube. Ganito lang yan, binibilog-bilugan ko lang siya dyan. Yan, binibilog-bilugan ko. Sundan mo na lang, post and play. So malaking maitutulong sa inyo ito guys, no. So ayun lang guys. So simulan na nga natin. Ayan mga kakulot, ang unang gagawin lang natin ay pupunta lang tayo sa ating browser na Chrome o ano bang ginagamit yung apps na Chrome. And then pagkatapos yan mga kakulot, pwede nyong i-type dyan ang Google AdSense at kung meron naman kayo dyan nakatapap sa labas, i-click nyo na yung Google AdSense nyo. Sundan nyo lang ako para mapabilis ang pagsasagawa ng pag-a-apply ninyo ng inyong tax sa Google AdSense. Ayan guys, o mga kajojo, mga kakulot, meron dyan manage information sa baba at meron tatlong line, pwede rin nyo dyan makita yung manage tax. Pumunta lang kayo sa payment. Kung hindi naman, nagmamadali kayo at meron naman dyan, i-click nyo na yung manage tax information. Ayan mga kakulot. And then, sundan nyo lang ako mga kakulot. Ayan, scroll down lang natin at makikita natin ang unang gagawin na step. Ayan, hintay lang tayo mga kabokbok at mga kakulot. Ayan, kung mapapansin nyo mga kakulot ay nakapag-submit na ako ng panibagong form. So, magsasubmit ulit ako ng panibago kasi gusto kong bumaba yung percent ng tax ko. So, nagkamali ako nung una. So, ulitin ko yan tamang-tama para sa vlog natin. Ilalagay nyo lang dyan, maglalagin lang kayo guys muna no, yung ginagamit nyo sa inyong Google AdSense account. Siyempre, all Google account. Yan, nandito na tayo guys, To find the right tax form, please answer a few questions first. The RIS, the US Tax Authority, requires that tax information be reported in the letter A to Z or number for accepted character use the letter only such as an for any or A for a learn. Yan, what type for account is siyempre individual, and then itap up ang next mga kakulot. ayan. And then ang next, are you a citizen of resident of the United States? Siyempre hindi naman taga Amerika, so no. And then i-click lang ang next mga kakulot.
Ayan, no, nandito na tayo sa baba. Ayan, i-click lang yung pinakaunang-una. Sundan lang ako at i-click yung start WN Ben. Yan. Sundan nyo lang ako mga ka-jojo, no, para mas mabilis yung pagsasagawa natin nito. Ayan, i-click lang yan mga kakulot. And then, ayan, nagre-reload lang. Pasensya na. Ayan mga kakulot, pasensya na. Nagre-reload lang tayo. Sundan nyo lang ito para lalo tayo mapabilis mga kakulot. And then, may lumabas na yan. Pansinin nyo, meron dyan nakalagay na name of individual. Depende yan sa name nyo, kung sa Google AdSense o channel nyo, yung ginamit nyo guys, no. Yan mga kakulot, and then i-click mo yung arrow at piliin mo lang kung location mo, kung asaan ka ngayon. So, ayan, ganun lang mga kakulot. Then, next step, pagkatapos nun, scroll down lang, merong foreign PIN. Yan, kailangan ng PIN number. Kung wala kang PIN number mga kakulot, pwede yung SS number, pwede yung voter's ID, at pwede yung password ID mga kakulot. Alright, pag natap up mo na yan mga kakulot, i-click mo lang yung next. Basta maghintay lang tayo. Ayan mga kakulot. So pag nailagay mo na yun mga kakulot, importanteng meron yan. Pero kung wala naman, hindi naman siguro nire-required. Pero mas maganda kung meron. Ayan guys, so mga kakulot, meron na tayong mga address dyan. Yung address na ilalagay mo dyan yung sa bahay mo kompleto, no? At yung suburb dyan guys, yan yung barangay nyo mga kakulot. Ayan, postal code nyo, province nyo, dapat alam nyo yan mga kakulot. Pag hindi nyo alam yan, pumunta kayo sa munisipyo nyo, itanong nyo. Ayan, uulitin mo lang yan mga kakulot, no, yung address. Pagkatapos mong ma-top up lahat yan, ipindutin mo lang ang next mga kajojo. Ayan mga kabok, no. So nandyan na tayo sa pangalawa. I-click lang yung yes para mabilis tayo, no. Hindi na ako magbabasa, no. Pwede naman kayo magbasa mga kakulot. Yan, i-pick lang yung yes. And then pagkatapos mo i-click yung yes, i-click lang yung next. Ayan mga kakulot. Ayan. Pero bago yun, ayan. Pag na-click mo na yung yes, i-click mo yung box, resident of country. Siyempre, bago yun, ipiliin mo muna yung country of region mo. So, ako, nandito ko sa Pilipinas. So, pipiliin ko mga kakulot ay Philippines. Pag napili mo na yun, i-click mo lang yung box dyan mga kakulot. Ayan, hintay lang. Ayan mga kakulot, pindutin lang at piliin yung country ninyo kung nasaan kayo ngayon. At pagkatapos, pindutin yung box the resident of country. At mag-scroll down kayo mga kakulot. Ayan mga kabokbok, pagkatapos nyan, ito na yung tax. Ang sabi, special rates and condition. You may be exempt or have taxes withheld and reduced rate or certain income types earned within the U.S. This reduced rates and exemption vary among countries and specific income types. Select all that apply to you. You can claim me or claim any future income type that you may plan to earn from Google products. So, guys, mamimili tayo kung ano yung gusto ninyo. So, yung iba kasi tatlo pinipili nila. Yung iba naman yung service such as AdSense. Pero para sa akin mga kakulot, tatlo yung pipiliin ko. At pindutin lang ang article and paragraph at yung withholding rate. So, ayan mga kakulot. Pinili ko yung article 8 in paragraph, then 0 reduce percent. Yan, uulitin natin. Ipapakita ko sa inyo mga kakulot. Ayan. And then 0% yung withholding rate na ginawa ko. So, scroll down na tayo ngayon mga kakulot. Ayan, di ba? May nakita kayo dyan box sa baba. Yang reason ALAGAD TV ni Jojo meets the term of the as taxes resident. Yan, click mo lang yung box dyan mga kakulot. Then pumungo tayo ngayon mga kajojo sa motion picture and TV realities such as, ayan, i-click mo lang yan, then i-click mo rin yung article, then yung withholding rate, dalawa yung pagpipilian nyo dyan mga kakulot, 15% and 30%. Siyempre dun tayo sa pinakamababa sa 15%. So ayan, nagawa ko na. Ganon din yung gagawin nyo sa pinakababa mga kakulot.
Kung ano yung ginawa nyo sa taas, ganun din. Then, itap up nyo yung next, mga kakulot. Huwag nyo kakalimutan, next. And then, nakikita nyo tong bilog na to, mga kakulot. Pindutin yan at i-download nyo yan. Kailangan nyo may copying ganyan, mga kakulot. Ayan, mga kakulot, ha. Huwag nyo kakalimutan. Pagkatapos, pindutin nyo yung box na yan. And then, pindutin ang next. Ang sunod naman, mga kakulot, yung full legal name. Ilalagay nyo dyan yung name nyo sa Google AdSense o kaya yung Google account ninyo, no? Pero yung sa akin dyan, mga kakulot, no, tunay kong pangalan. Next, are you the person listed in the signature section? Yes, click mo, then next. Pagkatapos, no, ipindot nyo next, mga kakulot, ito yung lalabas. Okay, ang sabi dyan, as the individual or entity identified in the tax identity section, ayan, siyempre no, i-click mo. Pagkatapos, i-click mo yung box may lalabas dyan, mga kakulot. Pagkatapos nun, status change affidavit, are you providing tax information for a new 16 payment? Yan ang sabi dyan, profile the receive payment or, yan, basta payment. Sabi dito, I am providing tax information for a new. Siyempre, new tayo, mga kakulot, no? Hindi naman tayo yung, hindi pa tayo, sabi dito, I am providing tax information for our 16 payment. So, bago pa lang naman tayo. So, dito tayo. Then, submit. Pagkatapos nun, mga kakulot, eto na. Approve na tayo agad. Tapos, may matatanggap kayo, mga kakulot, sa inyong Google email o sa Gmail nyo. Yan. Ang sabi, your tax information has been approved. Ganun lang siya kadali, mga kakulot, no? So, ayan. Kung may natutunan, please comment below, and kung bago ka lang sa aking channel, i-subscribe mo na yan. Yun, maraming salamat sa inyo and magandang gabi. Once again, Jojo A.